lang nakagusto ako sa mga ano, hindi iyak. Yan, from main gate, hindi ka na makakapasok kung hindi ka nakakotse. Kung nakamotor ka, dapat single lang, bawal yung may back ride ka. Sobrang strict nila. Trinay kung pumasok pero hindi ako nakapasok, guys. Ayan, dito ako sa Clark main gate. Hello. Ayan guys, kasalukuyan po na nasa class ako. Sobrang strict at bawal. Hindi ka man lang makapasok sa loob. Sobrang strict, grabe. Trinay ko nang makiusap pero wala talaga. Ayaw akong papasukin. Naghihigpit sila, guys. Kaya kung gusto nyong mag-try pumasok, wala tayong magagawa. Sobrang strict ng policy nila. Hello.